sis Mars, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So for today's video and content, another impression. Well, actually, this is my first time giving an impression with an Android phone na hindi pa natin siya hawak. Kasi actually, kare-release lang to last week ata, kailan ba to? Last Monday, I'm not sure kung kailan, basta last week or last day. Pero ayan nga mga Mars, in order na namin ito pagka-release pa lang, pero up until na wala pa rin kasi. Pero don't worry kasi na meron naman na tayong specification ng Android phone nito. I just want to share kung ano ba yung mga expectation ko with this Android phone and ano ba masasabi ko with its specification. And this is the Xiaomi Redmi Note 15 4G and 5G. They released two version of this Android phone, yung 4G and 5G version. And let me go ahead and start by sharing you guys the specification of this Android phone. So let's start first with the release date. So anyways, mga sis Mars, please bear with me if bayan na siya. So nakikita niyo na naman ako nag-aayos. Kasi aalis kami and I need to multitask. Kasi pupunta kami ngayon, lalabas kami actually, nakabihis na ako, nakapag-blower na ako ng buhok ko. Pinonitail ko lang siya muna saglit kasi later on ko na siya ayusin. Pero yeah, going back, samahan niyo muna ako mag-ayos habang sinishare sa inyo yung specification ng Android phone na to. So yun na nga mga mari ko, no? Na-release itong ating Android phone which is the Xiaomi Redmi Note 15 4G and 5G just last week. Kasi ngayon is 18 na. So, January 6 nung na-release ito. And ang kagandahan nito mga kasismars is nakahabol tayo sa baka nilang pa-freebie. Kasi pag bumili kayo nito is meron na kayong free Xiaomi watch. I'm not sure kung ano yung watch na nakuha namin. Pero dalawa kasi nakuha namin doon. Sa 4G and also sa 5G version. Well, actually, wala naman sila pinagkaiba sa kanyang camera module, both of them. And let's see if sa specification is magkakalayo ba sila. So, let's start first sa size nitong ating Android phone. Sa size nito mga sis Mars, sa 4G natin, meron 6.77 inches AMOLED display na meron 68B colors, 120Hz refresh rate. While si ating 5G naman, same lang silang size, 6.77 inches AMOLED display, 68B color na merong 120Hz refresh rate. Pero ang pinakaiba po nito is meron nitong HDR 10 Plus. Sa chipset mga sis Mars, this is MediaTek Helio G100 na meron 6 nanometer Android version 15 up to 4 major Android upgrades Hyper OS 2. While sa 5G natin, since 5G to, ang kanyang chipset is Snapdragon 6 Gen 3 4 nanometer na merong Android version 15 up to 4 major Android upgrades. Hyper OS 2 din ito mga sis Mars. Magkaiba din sila sa GPU. Si 4G is Mali G57 MC2 while si 5G natin is Adreno 710. Sa storage, meron silang pagkakaiba. Si 5G is may 4 reference kayo sa pagdating sa storage while si 4G naman ay meron ka lang 4. So 4G, meron tayong 6GB of RAM with 128GB of ROM, 8GB of RAM with 128GB of ROM, 8GB of RAM with 256GB of ROM, and meron tayong 8GB of RAM, 512GB of ROM. While si 5G naman ay meron 6GB of RAM with 128GB of ROM, 8GB of RAM with 128GB of ROM, 8GB of RAM with 256GB of ROM, 8GB of RAM with 512GB of ROM, and the biggest storage that they have is 12GB of RAM with 512GB of ROM. Carefully checking sa kanilang camera mga sis Mars, wala namang masyadong pinagkaiba sa kanilang dalawa. Both of them is 108 megapixel main camera. The video recording ng ating 4G is 1080p with 60fps, while si 4G natin maximum resolution sa video recording is 4K with 30fps. Meron ding 8 megapixel ultra wide si ating 5G, and pagdating naman sa selfie camera nila, both of them is 20 megapixel. Video recording naman, maximum resolution sa selfie camera, same lang sila, 1080p with 30fps. Sa battery capacity mga sis Mars, si 4G ay meron 6,000 mAh battery capacity with while si 5G naman natin is meron 5,520 mAh battery capacity na meron 45 wired charging. Anyways, the 4G version nila is merong 33 wired charging. Sa color naman, sa 4G meron black, forest green, glacier blue, and purple. While sa 5G meron black, glacier blue, mist purple. So, yun lang naman yung kanilang pinagkaiba mga sis Mars. So, ayan na yung specification. Dumako na tayo sa impression thoughts ko with this Android phone. So, dumako na tayo mga mari ko sa ating comparison kung ano nga ba ang mas
bibigay ko or mas mare-recommend ko sa inyo in case na nagdadalawang isip kayo kung anong bibili nyo, yung 4G version ba or yung 5G version. But of course, before I provide my final conclusion with this two Android phone, let me share you guys first kung ano nga ba yung difference na napansin ko at kung gaano ba kalayo or masasabi ba nating malayo talaga yung specification niya. So, let's start first with the size. So, meron to 6.77 inches AMOLED display na merong 68B color. Well, actually, mga Mariko, pagdating sa kanyang color, hindi naman sobrang layo ng difference nilang dalawa. 120Hz, 120Hz refresh rate. Ang pinagkaiba lang is yung 5G is merong HDR plus 10. Pero, mga sis-Mars, hindi naman po ganon kalaki yung gap nilang dalawa. Kaya kung tatanungin nyo ako pagdating sa ganitong, feature ng Android phone, if which one is mas pasok pa sa akin, is para sa akin, it really depends na lang sa inyo. Pero para sa akin, I'll go first with the 4G version. Kasi nga, hindi naman ganun kalaki yung difference nilang dalawa. And malaki na yung screen size niya, AMOLED siya, 120Hz refresh rate. Okay na sa atin yun mga mare. Second one is sa kanyang presyo. Sa presyo niya mga mare ko, parang nabili na lang namin siya around, yung 4G niya nasa around 7,000 plus, while si 5G niya is nasa 9,000 plus pa. So, parang 2K plus difference silang dalawa. Kaya kung dito tayo magbabase naman sa presyo, mga mare ko, and since budget friendly pa rin talaga ang mga target natin ngayon, 2026, yet is gusto niyo pa rin ng magandang quality ng Android phone, pero gusto niyo on the budget pa rin kayo, go with the 4G version. Kasi nga, mga mare, dito na papasok yung chipset niya. Sa chipset kasi nila, I understand that the other one is a 5G version kay Snapdragon 6 siya. Pero kasi the MediaTek Helio G100 is okay pa rin mga sis-Mars. I swear, marami na akong nahawakan na ganyan yung chipset and okay siya pang gaming. Basta again, sa tatlong nilalaro ko, okay siya. Nagbibigay niya yung, alam niyo na yung standard ko or masasabi kong qualification ko when it comes sa gaming, okay na yung mga mare ko, which is sa ML, COC, and also COD, okay siya. Sa Genshin, since hindi ko pa siya natatry, ito mismo yung phone na to, pero sa ibang mga phone is okay naman at nahahandle naman niya to. So, para sa akin, okay pa rin siya. So, magmamatter na lang talaga yung desisyon kung ano talaga yung hanap mo sa isang smartphone. Kasi again, hindi sila nagkakalayo. Same with the camera. Sa may mga sort of feature lang naman sila na pinagkaiba sa camera. Kaya yun na nga mga mare ko, if by any chance na alam niyo na naghahanap kayo ng Android phone na perfect at sa pa rin sa budget nyo, grab the chance with this Android phone. Well, actually, sasabihin ko na sulit na siya for me para sa ganitong presyo. Pero syempre, mas mura nyo pa ito mabibili pag nagtagal. Pero since kare-release niya lang, tapos makukuha mo na lang siya ng 7,500 to 9,500, parang ganun yung mag-range nilang 4G to 5G version. Mas sasabihin ko ng sulit or mas worth it bilhin yung 4G version. Since hindi naman ganun kalaki yung gap nilang dalawa, no? Hindi naman sobrang laki ng gap nila sa camera module. Both of them is parehas at sa design parang magkaiba lang sila. Unti lang yung difference nila pagdating sa kulay. Para isa lang ata yung lamang ni 5G eh. Tapos naman sa storage, isa lang din yung lamang ni 5G and pinakamababa nilang dalawa na storage na 6GB of RAM and 128GB of ROM. Matagal na yun, marami na akong marami na akong mai-install na application doon. At the same time, marami pang documents at memories na may lalagay. So, para sa akin, okay na ako dun sa 4G. Pero kasi, kinukonsider natin yung presyo at budget-friendly na smartphone na hindi naman ganun kalaking difference nila sa dalawa, I'll go with the 4G version. Sa battery capacity, si 4G meron 6,000 mAh battery capacity, while si 5G natin meron 5,500 plus mAh battery capacity. Nagkwenta ko bakit hindi sila parehas doon. I'm not sure if tama ba yung website na pinuntahan ko. Pero kung ganun man, sakali mang ganun, ang pinagkaiba nila, 5,500 yung 5G and the 4G is 6,000. I'll go talaga sa 4G, talagang clear winner sa akin with this impression Winner na siya doon, Mare, 6,000 mAh battery capacity. Pero kasi mga ganitong klase ng specification, may mga ganitong lumalabas na budget-friendly Android phone. Kaya may mga alma dyan na, meron nga ako nabili, 5,000, tapos maganda pa ang chipset, ganito. And pero hindi naman mataas ang megapixel. This one is 7,000, mataas pa ang megapixel when it comes sa main camera, 108 pala.
Yung iba kasi parang nakikita ko is 50 na yung pinaka-max nila sa mga ganitong klase ng Android phone no? I'm not sure, please correct me if I'm wrong. And disclaimer lang, again, I'm not a pro when it comes po sa reviewing ng mga tech. I'm just sharing you guys my thoughts, my experience, and also kung ano ba yung impression or also feedback na and feedback ko with this Android phone. Siyempre, sino ba naman ang feedback kundi ako lang since ako yung nakakita, ako yung nakaganito. Pero ngayon, impression lang naman to kasi nakita ko lang naman yung kanyang specification online and gusto ko din i-share sa inyo na nakabili na kami kaya abangan nyo na lang mga ko yung ating review with this Android phone. Ayan, abang-abang na lang kayo dyan mga kumare. Lalabas at lalabas din yan. Binili na namin. Ang tagal lang yan dumating mga sisi ko. Ewan ko kung bakit. Siguro ang dami nilang order right now, no? Since nag-release sila ng January 6. Kaya kung tatanungin niyo siguro ako mga mare ko, I'm not yet sure, pero pagdating sa impression na to, I'll go with the 4G version. So, yun lang naman. Hopefully, nakatulong kasi yung buying decision. This is just impression. Wala pa yung Android po natin. Yung kanyang camera module, parang hindi na siya bago for me. Pag if i-search mo siya mga mare, kung may idea na kayo kung ano sinasabi ko, hindi na siya bago for me. Kasi parang nakita ko ng ganong klase ng camera module. Titignan ko na lang kung gaano nga ba siya kaganda pagdating sa inside or inner specification and feature niya. So, yun lang mga sis-mars. Once again, my name is Maring Ana. Magpe-prepare na ako kasi nga, anong oras na din. And, kailangan ko ng bilisan mag-prepare. So, that's it. Thanks so much for watching. Once again, my name is Maring Ana. Don't forget to follow me on my TikTok account, _malonzo. See you ulit sa ating next na vlog, impression, feedback, thoughts, and any review ng mga Android 4 or iPhone man yan. So, thank you so much for watching and